tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for Rated SPG. As in, super. Pagganern. Secret Files. Iniligtas ako ng salawal ko. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Medyo matagal na ang pangyayaring to. Pero hanggang ngayon, natatawa pa rin ako sa nangyaring ito. Kaya gusto ko lang na ibahagi ito nang sa gayon mapalabas ko ang ngiti sa inyong mga labi. Itago nyo na lang ako sa pangalang Diyosa. At ito, ang aking SPG. As in super. Pagganern. Secret File. 2 years ago, I was a freshman college student. Umattend ako ng birthday party ng high school friend ko. At etong friend ko na ito, may kaya sa buhay. Kaya alam ko na super bongga ng party niya. Ang invitation? Bohemian ang nakasaad sa theme. Festival ang datingan ng venue. May grazing table, coffee bar, pika-pika at kung ano-ano pa. So, ang outfit ko ay super iksing maong shorts and backless top. Tapos nakaboots ako. Medyo tipid sa tela ang peg ng outfit ko. Yung tipong pwedeng may masilip. Pero carry lang sa akin yun. Kasi sabi nga ng iba, I'm pretty and makinis. Hindi naman sa pagmamayabang DJ Rocky and DJ Jello. Yung balat ko ay parang labanos na masarap mahaplos. Charot. So eto na nga. Nag-book ako ng ride ko papuntang venue. At nung nasa venue na ako, chika-chika with my other high school classmates. Then, I met this guy. Classmate ng birthday celebrator na high school friend ko. Engineering student. Matangkad. Guwapo. Chinito. In short, super hot. We started talking. And then niyaya niya ako sa labas ng event hall. May pool doon. Then we sat there for a bit. Until we both started to feel na parang nangangati na kami. Oo, damang-dama ko na kailangan na naming ilabas ang init ng nararamdaman namin. Kaya naman nung inalok niya ako na pumunta ng banyo na tagong-tago, sumama ako. Hinawakan niya ang kamay ko at ginaid papunta sa banyong tago. Then pagdating sa banyo,
kung saan walang tao. Sinimulan niyang halikan ako. Hinalikan niya ako sa pisngi hanggang sa napunta ang kanyang labi sa aking leeg. Then maya-maya pa ay hinaplos niya ang aking likod, harapan at napunta na ito sa zipper ng maong shorts ko. Then sinimulan na niyang i-unzip ang zipper ng maong shorts ko. And it was this moment that I realized na hindi pa pala ako nakapaglaba ng mga damit ko at gamit na lahat ng undies ko. Ang last option lang na nahablot ko from my closet was an underwear na loose thread na. Oo, DJ Rocky and DJ Jello. Ang suot-suot ko ay isang salawal na lawlaw. Wala nang garter. Mabulaklak pa. Kaya dali-dali kong hinawakan ang kamay niya at niyakap siya. In my mind, muntik na niyang makita. Nagmadali akong umalis sa harap niya. I made up an excuse dahil nahihiya ako talaga. Imagine, I almost gave myself away to a guy I barely even knew. At dahil doon ay nagpapasalamat ako sa salawal kong lawlaw. Dahil kung hindi sa salawal kong lawlaw, malamang nakita na niya ang pinakatatago kong petsay. Lifesaver talaga ang salawal ko. Kaya kung ako sa inyo, kung ayaw ninyo na makuha ang inyong petsay, magsuot lang kayo ng salawal na lawlaw. Pero kung gusto nyo talagang banatan ang mga hot guys, ang advice ko sa inyo, laging dapat handa. Be prepared. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky and DJ Jello. Muli, ako si Josa. At ito, ang aking SPG as in Super Pagner Secret File.